Yan, magandang umaga po at pinagpalang araw sa lahat. At ngayong araw ay lilit ko na tayo sa nabuwa naman tayo. Yan, at babay sa kanila na tatay, tabianan ni Kuya Noli. Yan, babay po sa inyo. At sa susunod po, maraming salamat. At dadaan muna kami ng munisipyo nito yan sa Santo Domingo Centro. Abin, hindi ka magbababay? Hindi, ingat kayo. Bali mga alas 7 na po ng umaga.
kausapin lang ni Bayaw para mailabas niya yung salubin niya, kung ano yung katayuan nila, status sa buhay ng pamilya nila, yung mga kabatak. Yan, at kahit pa paano malaman yung talambuhay ni bicolana girl na napakaganda, kung ano yung pinagdadaanan nila sa buhay ngayon. Yan, nandiyan sila sa loob, mga kabatak. Ayan sila, mga kabatak. Mag-uusap lang sila. Ayan. So hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po ang vlog ko na to, kay bicolana girl. At na behind the scenes natin, yung ang galing niya yung kaunting turulong ni Bayaw kung paano yung gagawin. Makakuha si Bayaw ng ng mga clip na pang model, yun, mga pang slow mo. Napakagaling niya, magaling. Sanay pala siya, 15 years old pa lang siya, nagra-racket na pala siya na pang rampa-rampa model, yun. Kasi napakaganda niya, mga kabatak. Yan. At so proud kami. At nung pumunta ako doon sa GCash at nagpa-load, napansin ko siya na kakaiba, may dating, mga kabatak. Kaya nakiusap ako kay Bayaw Noli na, Bayaw, baka pwede mong i-vlog yun, yung babae doon sa GCash. Pumayag naman si Bayaw na tiningnan niya. So nakita niya, maganda nga. Sabi ko, baka ako may pinagdadaanan yun sa buhay at namasukan student, working student siya. Ibig sabihin, so naghihirap sila na kailangan nila ng allowance, panggastos sa pag-aaral niya. Kaya nilapitan ko si Bayaw, kinausap ko, baka pwedeng i-vlog, matulungan. So ayun ang pangyayari dito. Kaya nakilala ni Bayaw si bicolana girl na napakaganda. Ayan. So yun po, at maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, Kuya Gatcho Official po at Kuya Noli Vlog na walang sawang sumusuporta po, at sa mga sponsor ni Bayaw Noli. At sana dumayo pa po kayo at marami pa kayong matulungan na nangangailangan. Ayun, mga kabatak. At God bless to all po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng may kapal. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. At ayun, at mayroon agad nag-sponsor kay bicolana girl. At maraming salamat po, Mr. Hawaii, no? Maraming salamat po, Mr. Hawaii. At bigyan niyo siya ng pambili ng cellphone. Ayun, at napakasaya ni bicolana girl. At katunayan nandun na sila sa Cebu.